Good morning guys! Sorry, sobrang busy guys. Di ako nakakapag-vlog. And di rin ako edit ko. Grabe, ligo. So, ayun, magandang umaga. Di ko pa rin napunta. Ding dong! Bakit may ano? Di ko pa rin napuntahan yung sa Eco Earth Plaza pala. Yun. Yun sa Carriedo. Kapon nag-text yung ano. Puntan mo ngayon. Ngay. Takot kay daddy yun eh. Pag nakita yun si daddy, may ilalim na yan. Yan. Diba wala na. May ilalim na siya doon sa ano. Ay, nag-text kahapon yung secretary ata. Na ngayon daw. Ngayon ako pumunta kasi ngayon siya nandoon. Kasi wala din siya kahapon. So, ayun, yung ginawa ko kahapon is puro ano guys, puro pick up, deliver ng mga ano, ng mga produkto. Kaya, hindi na ako nag-vlog kasi wala namang ano, nakikita nyo na lagi. So, yun. Yun nga, ano ba? Wala ako guys. Subo ako na. Nakaka-works. Anyway, ayun nga yung pupuntahan natin today. Mamaya, after lunch siguro. Tapos pupunta ako ng skin visit for facial. Yung ano, bigay ko na lang yung kid Adi. Yung facial ko dun sa MOA. Siya na lang ipapaano ko dun. Ipapa-facial ko dun. Sa skin ako papa-facial. So, ayun lang para sabi ni Doc Jade, namimiss niya na ako. Charot na, Doc Jade! Ngayon, kaya punta ako mamaya sa ano, sa skin Makati. May branch na sila guys sa ano sa BGC kasi malayo naman yung BGC. So, mas malapit dito. So, dyan ako pupunta mamaya. Ayun, namimiss ko yung alagang ice cream. Diba? Arag ko. Yun. Breakfast lang kami, Milo, na may marshmallow. Milo coffee, may marshmallow. Yan. Tapos talong, spam. Lunch and meat pala. Tapos yung tira kagabi na no. Lunch and meatloaf. Magkaiba ba yun? Oo. Lunch and meatloaf daw. Kasi yung meat, lunch and meat, lasang spam. Ayun. Tapos meatloaf. Ang ano, ang lambot eh no? Parang puro extender. Parang puro ano. So, yun. Meatloaf naman talaga. Ay, wow. Eddie, wow. Dalawa na kayo dyan. Ha? Dalawa na kayo dyan? Loko. Uy, naku naman, Junior. Uy. Colors. Ay, naku po. Ginulo-gulo nyo na to. Nakakaloka. Good morning, guys. 3 araw ako, guys, walang vlog. Sobrang busy ng lola nyo sa store. Maggie? Maggie? Baba na. Naku, oy. Salbay ka si Junior, ba't? Oh, nagagalit si Maggie. Huwag ka daw, tatabi. Daddy. Nagagalit ang baby girl. Masyadong selosa. Wala. Becky. Hindi demonyo din kasi si Junior eh. Oh. Nung silosa yung baby girl na yan eh. Ayun guys, pinapatanggal ko na yung kulungan ng kalapate. Hindi yung pisang ko, tapos nanghiram pa ako ng 3 katao pa. Ha? Aling Doray. Aling Doray. Aling Doray, dito ka daw. Ayun guys, naibaba na yung kalahati. Hinati muna nila. Yung kasong grabe. Ano ba yung bigla akong nangati ng bonggang-bongga. Colors. Parang mga nangangagat na maliliit. Nagluluto lang ako guys for lunch. Yung tira namin dyan na GG last time. Kasi di ako nakapag-vlog ng ilang araw, diba? So, ayun, may inulam kaming GG. Kalahating kilo pinirito ko. Tapos yung kalahati is natira dyan. Yun naman ang niluto ko ngayon. Ano lang to? Hindi siya sinaing. Ano ba? Paksiw siya. Paksiw. Pero nalagyan ko siya ng kamatis. Yan. Sa ano lang siya, sa suka. Tapos asin, suka,
asin, paminta, tapos laurel, bawang, sibuyas, and ginger. Yun. Tapos talong as yung ano niya, yung gulay niya. Tapos kanina breakfast. Nagluto ako ng kungpaw. Ayan yung kungpaw. Ang dami pala nung 250 grams lang na ano na noodles. Kala ko kulang. Ayan, ang dami pa rin. Nakakain na kami lahat. So, merienda na lang yan mamaya. Kungpaw chicken. Tapos ito yung sa dogs. Giniling na ano yan, yung pang-bopis, tapos sinaluan ng atay. Yan, ulam nila. Tapos may potato and sayote. Yan, habang naglilinis sila dyan. Maluwag na. Oh. Yay! May laruan na si Kay. Tapos lagyan na lang namin dyan ng ano. Yung parang, ang tawag dun, Sel? Tolda ba yun? Yung pang ring-ring sa atin tawagin. Para hindi ano, pag umulan. Oo. Yung binababa taas lang. Trapal. Ayun. Ah, mamaya na. Ano yung pa natin yan dyan? Tapos andun pa sila. Oh. Hindi pa rin nakakababa yung kalahati. Mamaya na. Para kuskusin natin at yung ano ng kalapati. Muna tayo guys doon sa ano. Ito yung kabilang hagdan ng apartment. Tutor tayo ni Ate Remy. Ayun. Sa amin kasi iba yung daanan eh. Ay, sus, kapagod yun na dito. Ito, pang ilang floor to? 4th floor. 4th. Ayun nga. Dito pala yung ano nila. Oo nga. Ayun. Tapos kami sa dulo. Hakit pa tayo guys. Pero galing no. Ang dami palang pinto na ito no. Yes. Kala ko ilan lang. Ah, ito ang wala na. Meron pa. Hindi wala nakaupat eh. Ay, meron. Dito? Oh. Mag-anak mo. Ay, oo nga. Kapagod. Ah. Eh, ayun. Ah, okay. Ayun. Makati. Tapos may taas pa. Ang taas. Ito pala nakita ko mga puno. Tapos yun, saan ang daan nun, te? Dito. Ah, dito din. May nakatira pala dito. Andiyan na sila. Andiyan na yung boys. Nagtag-isa-isa ata. Ayan yung Petron. Katabi ng building. Nakaya nyo? Tag-isa-isa kayo? Kaya. Tapos ito. Urban Quarter. Maluwag pala dito. Oo, sobrang init. Oo nga eh. Ayan yung bahay ng may-ari. Luwag pala dito. In fairness, masarap dito. Kulungan ng aso. Dito ko palagay. Alin? Yan, kasi kulungan ng aso. So may aso din talaga dito, te? Before? Okay. Ang ganda. Chinese, ano talaga, style niya. Yun, Mall of Asia. Banda. Oo, yun o. HK Sun Plaza. Whew. Dito nga yung te, wala nakatira. Silip tayo. Uy, ang ganda. Ang ganda sa loob. Nakita niyo ba? Oh. Ang ganda pala dito sa loob, te. Pwede pumasok. Ah, pwede pumasok. Tira doon sa dulo ng kwarto. Hintali mo sila sa... Ay, wag na, te. Hindi. Ay, Kasi sate. maano ka po. Marmol. Uy, ang ganda. Oo nga eh.
Dyan may tao. May nakatira. 1 week pa lang. Boss ni ano tanong? Okay. Ganda. Ay, grabe ang luwag. Ay, taray! Oh my God. Dito natin parang Oo nga eh. parang plata. Di naman inalok to eh. Diba? Ang Kasi taray. in time si boss na ano eh. Alam mo pa, renovate lang to. Parang konting linis. Mapapaupahan. Repaint lang to. Oo nga. May ano pa oh. Ang taray naman dito. Nila kaya kabila pa kayo. Parang hotel. Ano nilinis? No? Tira sa kapila. Ako naglilinis. Talaga. Ang ganda taray ng ano. Sa taas tayo. May taas pa. Sayang no. Kung ito yung inalok sa akin eh. Ang bongga. Konting ano lang naman eh. Konting... Walang height kasi parang dati inalok nila sa ano. Oo nga eh. Ay, ang bongga dito. Oh my God! Ang ganda dito. Ang presko. Hindi ko na ano lang dito Francis eh. Wala siyang time eh. Oh my gulay. Pero dapat ay parang dyan yung baba lang dito. Oo nga. Kasi ito sa may-ari na. Sa may-ari ba to? Ganda. Halatang nasa US sila eh, yung mga ano eh. Puro USA yung ano. Display. Ang ganda guys. Kayo isda na... May arwana din ata dyan eh. Arwana. Ano tayo? Ganda. Ang ganda pala. Oh, ang dami nyo palang minimaintain te. No? Wala akong baba dito ako. Ganda oh. Ang presko! Ay, ito sa Harrison na. Ay, sa Harrison. Sa Boulevard. Yun ang motivation na takpan ng isang bit. Oo nga eh. Tapos ito yung temple. Ay, yung presko dito. Tapos Star City yung Chubibo. Laki. Ang taray. Pag New Year, umaakit kami dito. Dito ba kayo sa New Year? Ano tayo ng fireworks? Kasi ng mga boys. Wait lang ah! Pahinga lang kayo dyan ah! Wait lang. Yan! Ayun yung ano yung building ni Sharon Cuneta yan eh, yung pael. Kay Sharon yan, di ba te? Yung, po, yung green. Ganda pala dito. Sa wakas na ano, akit na rin ako. May ano pa dito. Ito gumagana to te. Tapos, pinabayaan na. Oo nga, ang dami. Ayan o. Ang yaman naman kasi na may-ari na ito eh, no? Parang bili lang ng bili. Oo. Ngayon, sinasayang lang. Nagkakali na eh. Mga ano oh. Ayun, sinaunang ano yata yun eh. Washing machine eh. Ano yun? Paglabas yung tuyo na. Sayang nga eh. Oo, ang dami oh. Ewan ko, baka nasira na yun. Kahit ito na lang oh, ang mamahal niyan oh. Bilhin mo. Bilhin mo. Saan ko lalagay yan sa apartment eh. Nagbawas nga tayo ng ano dun eh. Ang ganda, ang presko dito. Minsan maghapon dito ako eh. Oo. Linis ako dito. No? Yan pa naman ang mga type kong ano te, kitchen. Yung parang may ganyan. Diba guys, sabi ko sa inyo, may ano, parang may ganito countertop. Ang ganda. Tsaka marmol pa oh. Maliwalas. Lalaki ng mga ano. Turo ako ng turo eh. Nagagandahan ko siya. Ang bongga ng ano niya oh. Yung design niya. Ayan. Ito yung pinaka parang unit ng may-ari eh. Tapos, ayan, nakakwento rin sa akin ni Ronald. May mga aso sila before dito. Ayan. Then, yan daw pala yung kulungan, sabi natin Remy. Luwag. Ang presko dun sa ano. Ang presko, ang payapa naman dito. Kahit di na ako lalabas eh. Dito na lang lagi eh. Ay.
Buti nakapak mo. Ay, Yan, pwede ba itong mapatong? Paano na nito? boy, pasuyo naman, boy. Yung pinsan ko si Pastor yung tumulong. Bismile ka na lang, Pastor. Sa side yan ni Papa. Pamangkin ni Papa. Kung ito lang inalok sa akin, ikukunin ko talaga to guys eh. Ang ganda eh. Tapos may ano no, may kulungan pa ng aso. Sayang, ba't kaya hindi inalok ko? Liligawan ko nga yung may-ari. Sabihin ko ano, para next year makalipat ka. Charot. Kasi mas gusto ko dito, mas makakatakbo-takbo yung mga dogs eh. Diba? Ganda. Oh my gosh. Liligawan ko sa ano, sa terreno. Kasi maliwalas pati yung floor, oh. Maliwanag. Mayroon nag-ano yung taga-call center din eh. Oo. Sabi siya nga baka may kakilala daw ipa-rent nila. So wala pa Ito. naman amount kung magkano. Oo nga eh. Sige te, baka ano niya, i-open niya ulit na ano, parentahan. Ganda. Yung ko parang na-inlove ako kagad dun sa ano, sa loob. O, tapos yung sala niya, ano, ang liwaliwanag. Ilaw lang yan ang kulang eh. Ah, pero may kuryente. May kuryente. Yung mga ilaw lang na ano. Ang ilaw lang mayroon pero ilaw na dalawa lang. Nagano. Tapos okay pa sila dito mga aso, kawala na ano. Sige te, baka ano, baka ma-open eh. Baka pumayag si bossing mo. Yung boss na sa Bacolod yung siya. Wag yan! Bad yan eh, tuturuan magsinungaling ang mga bebes. Siya! Chuboy! Ay, chuboy! Lucas! Uy, di ko sinasadya. Chuboy yung lumabas. Chuboy. Lucas! Busy sila doon sa panood kay Bigay. Where are you? Here I am, how do you do? Kulta dalawa to. Ito si Lucas nakatayo na sa ano. Andito si Mark. Hi Mark. Wala kang pasok ngayon. Holiday. O kung kailan double pay, hindi ka pumasok. Uy, taray. Busy si Inday oh. Busy oh. Nakal na magkakaroon kasi ng cash register dito. Ha? Kanya kaya yung toka. Di pa, tapos mag-ayos ah. Mga kalat dyan ano. Oh, tinatanggal niya oh. Ano gusto mo sa bero? Tambalila na lang, tambalila. So tingin, oy, gondo. Oy, oy. Paano gusto? Paano gusto? Nguso. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Uy, uy. Tingin sa camera, dali. Siya. Bye, babae. Ang cute niya, wala makakadino. Ching ching. No, ma-dirty yan. Dirty. Baby. Uy. Oy, sa buday. Sabuday, sabuday. Sabuday. Cute, cute oh. Ma-dirty ah, ma-dirty. Oh, gusto niya oh. Siya. Uy! Tuwa-tuwa ah. Tama na. Oh, what na? Oy, oy, oy. Oy, oy. Ay, la, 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 la. What? Horty. Oh, horty. Beautiful eyes na. Ay, Maggie! Liga! Liga dito! Up ka muna, dali! Up ka muna! Tayo lang muna dito eh. Nung nasa labas pa sila, nanonood pa ng ano, ng short. Sinamahan ako ni Maggie. Pati siguro nandun pa eh. Na. Up na, up, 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 up na, kaya mo yan, dali na. Up na, up, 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 up. Wow, galing ah. Ayan.
Ano naman sila guys, malinis sila. Hihi! Wag lang sabi unan ko kasi yun, yung aking face is sensitive. Yun, di ba? Baka magka-pimple na naman si ma'am. By the way, sa may mga nagtatanong sa inyo, if hindi ba bumabaho tong kwarto namin kasi nga nandito yung mga dogs, di ba? So, hindi guys, kasi syempre, may pang spray ako. Ay! Mali siya. Yan ang ubos na nga, oh. Ito yung sa Mia Maison. Ayan, bango nito. Siya pinang-i-spray ko sa ano, dito sa linen. So, yun. And then, syempre, minamap din naman dito sa ano, sa kwarto. And then, bumili nga ako nung ano ba yan? Yung patanggal amoy din. Para, alam mo na, kasi kahit naman, naliligo sila lagi, ano pa rin yan, dog pa rin yan. So, may natural smell sila. Pero, ayun nga, di ko alam kung, tag dito, immune na kami sa amoy. Pero hindi sa immune kasi, ako maselan ako guys. Ayoko talaga ng ayoko ng mabaho. Alam niyo yun. So, lalo sa sa higaan. Ayoko ng ng hindi mabango. So, ayun. Kaya weekly, nagpapalit ng kobre kama. Tapos ng comforter. Para lagi mabango. Siyempre, masarap matulog. Sarap ang pahinga pag mabango ang higaan. Anyway, ayun nga, nasa ano pa sila, nasa labas pa nanonood ng Shark with Ronald, yung apo ni Manang kanina. So, yun din ako nakapag-vlog guys. Pumunta akong store kanina kasi dumiretso ako ng store. Pumunta kasi ako ng Carriedo. Tinignan ko na kanina yung pwesto. For me, hindi ko alam pero parang hindi ko alam kung itutuloy ko yun. Kasi gusto ko sana sa sa monumento nga. Kasi para dulon-dulo, diba? Kasi yung Carriedo, parang gitna lang siya ng LRT. So, tinanong ko sa kanila kanina kung wala pa bang available sa sa monumento. Wala pa daw. Sayang. Baka naman may kayo guys, may makita kayong mga for rent na kahit mga kiosk lang, papatusin ko na yung kaysa wala. Kasi yung yung mga concept store na is gusto ko na i-pull out. Diba? Kasi hindi ko maasikaso minsan wala na palang stocks, daw nakapag stock. So at least kapag ka mga kiosk tapos may sarili akong tao, ma-i-inform ako agad. Kasi yung sa mga concept stores, through email lang sa akin yung sinisend. And then, mostly is dito na sila. Yes. Junior! Mostly is parang may basta guys, pull out ko yung mga concept store para din mabigyan ka ako ng tatapos yun ade? Naka-survive sila? O nalagasan pa sila? Junior! Patay lahat. Ay, namatay din lahat. Napulot lang yung camera nila noong 2015. Yun pala, yun ang pinalabas. Colors. So, ayaw ko nanonood ng mga dati favorite ko yung mga shark. Pero, saan muna tayo? Ito nga. Gusto ko nang i-pull out yung mga concept store para mabigyan ng chance yung mga resellers, diba? Mag-focus nga kami sa mga resellers. So, ayun. Yun ang pinunta ko kanina sa Carriedo. Pag-iisipan ko, kasi daw ko sinamahan ni Daddy, nakakaloko. Ayaw niya daw maganda mag-LRT kasi ayaw niya na nagsisiksikan. So, ako na lang pumunta. Pinakita lang naman sa akin yung yung kung saan kami doon. Nasa mismo din, nasa second floor. Connecting din yun mismo sa sa LRT. So, madali siyang puntahan. Pero di ko nga alam. Oy, saan ka pa pupunta? Oy! Ulit talaga ito. Kinuha pa yung susi ng sasakyan. Bugbugin ko ito guys. Bibibilin lang daw pala sa labas. Nasa kasi nasa susi ng sasakyan din yung yung susi ng gate dyan. So, pa guys? May kwenta pa yung sasabi ko ngayon. Pasensya na. So, wala. Yun lang ang ganap. Dumiretso nga ako ng store
Tapos, nag-ayos kasi kami doon. Nire-arrange na naman. Hindi actually nire-arrange. Parang konting pagbabago lang sa may harap ng sa may harap ng store kasi. Nagkakaroon kami ng POS, yung point of sale, para lahat ng transaction is mare-record kasi nga nag-ano na kami, diba? Oh! Ano yan? May BAR na kami. So, ayun kasi kapag doon sa mga loose parang hindi nila masyado nare-record. So, sabi ko, paano natin malalaman kung tama ba yung tama yung balik sa atin. Although, meron naman guys, pero gusto ko lang talagang parang maging organized. So, sila din naman nag-request ng post ng point of sale na. So, yung bukas pupuntahan namin. Yes! Bakit? Parang siguro dito. Ano? Wala na rin siguro ta. So, ayun nga. Pasensya na kayo. Hindi ko lang kung may kwenta pa yung sasabihin sa inyo ngayon. Kasi inaantay ko lang si Sherlyn para pick upin yung mga order niya. Tapos, ang galing apat na Oppo A71 yung matitake home ngayon si Sherlyn. Tapos, ako makapag-take home din ako ng TV galing sa kanya kasi distributor siya ng yung choco keratin. Tapos ngayon naging vanilla na. So, ayun, nag-purchase din ako sa kanya. Kaya meron din akong TV. So, super excited ako kasi ilalagay ko yun sa store para may TV, yung mga bagets doon sa parang kwarto-kwarto nga. Kasi inayos na para yung mga bata. Ang gugulo. Diyos ko, yung mga bata ngayon guys. Alam nyo, nakakatawa sila. Kasi last year is mga baby pa sila. Nasa stroller lang. Kapag pinatulog mo, ganyan lang. Diyos ko ngayon, wala nang ginawa ko na ipagbabato yung mga paninda namin, yung mga naka-display, nakakagigil sila na, alam mo yun, kit-kit lang na, pero kawawa yung mga paninda ko, kaya, ayun, request ng Animika is TV daw for the bagets, para manood lang ng manood dun sa kwartong ginawa. Kaya, yun lang, naantay ko lang si Sherlyn para makuha niya yung mga order niya. So, kasama na yung apat na niya na cellphones niya. So, ayun guys, yung mga gustong mag-reseller, mag-avail kayo ng promo namin yun. Kasi hanggang December 31 pa yun. So, ayun lang, good luck sa mga makakakuha pa. Kasi marami na yung mga nag-a-avail yun, kaya nakakatawa, diba? Pangregalo nila sa parents nila, yung mga ganun, diba? Ito ko, natuwa ako, naka-ano ako may TV ako. So, yun lang. Wala na siguro pa akong ma-add sa vlog na to. Kundi chika na walang kwenta. So, good night till tomorrow.